Gamit po ang cross, ipasok po ang sinulid. Ayan po, naipasok na po ang sinulid sa cross. Okay, tandaan lang po natin ang sukat ng sinulid. At ilapat po ang straw at ipaikot po ayon sa gusto nyo pong ikot. 3 pong ikot, 4 hanggang 7, ayon po sa inyong kagustuhan. Ipasok sa butas o ipadaan sa loob o sa butas ng straw ang sinulid. Dahan-dahan po tayo para po sa mga nagsisimula pa lang po sa paggawa ng rosaryo. Ayan po, dahan-dahan pong iniusog ang straw at dahan-dahan din pong, dahan-dahan na may pag-iingat na tinanggal ang straw at dahan-dahan din pong iniulma ang pagbubuhol sa tali, thread, or lubid ng rosaryo para hindi po madisforma. Inigpitan po ng mabuti at tinignan po kung sino po o alin ang maliit sa dalawa. Ang maliit po ay siya po nating puputulin sa pamamagitan po ng paggamit ng gunting. Ayan na po, nagupit na po. Ano na po ang gagawin natin ngayong nagupit na? Kukunin po natin ang lighter. Susunugin po natin or papantalan ng init ang naputol na pisi. Pagmasdan pong mabuti kung paano po ito ginawa. Ayan po. Ayan po ang tinatawag nating single thread. Single thread na rosary. Pwede po tayong gumamit ng single thread, double thread hanggang triple thread. Or kayo po ang bahala kung anong gusto nyo. Pwede po kayong gumamit hanggang 4. So ilulusot po natin ang isang bead para maipakita po sa inyo kung paano po inilalagay ang beads sa isang single thread na rosaryo. Ilapat ang straw. Paikutin po natin hanggang sa bilang na atin pong ninanais. Gumamit po ako ng 4 na ikot. Ipinasok po ang pisi sa butas ng straw. Iniusog ang straw at dahan-dahang inalis ang straw at iniulma ang buhol ng pisi ng rosaryo. Ganun lang po kasimple mga kapatid. Sundan lang pong mabuti ang nasa video.